type to stay. Went out with your friends, disappear after 10. God knows when I'll see you again. Try to find another reason, something just to keep. Malapit na rin po tayo sa Gamay. Dito po tayo dadaan sa Diversion Road. At lilibutin lang natin yung Gamay, tsaka magpapalipad tayo ng drone kung maraming tao o hindi. Kasi hindi ko lang din alam kung pinayagan ng LGU yung sayawan sa Gamay. Hence, ang alam ko, it depends sa mga kung gaano karami yung mga nagpa-vaccine. So, hoping sana may sayawan. Meron naman siguro kasi ang Mapanas at ilang mga barangay sa Mapanas nung magkaroon ng fiesta last August ay may mga sayawan naman, guys. So, dito sana meron din para makapag-video naman tayo, no? Ayan na, malapit na po tayo. Ayan, ganda po dito. Ganito pa yung gusto kong weather or yung panahon kung magbibiyahe. Medyo walang araw para hindi mainit, ano, kasi pangit ang biyahe pag mainit. Ayan. Rolling. Ayan, ang dami natin nakakasalubong tapos nang magsikainan ito. Ayan. Sana may mag-alok sa atin dito. Hindi, joke lang, joke. Ayan na. Ito, malapit na tayo. Dito tayo dadaan sa Diversion Road. Going right. We're going to turn right. Ang didiretso ka ito yung dating daan. Ngayon, yung mga papuntang Lapinig, pwede nang duman dito. Ayan na, guys. Napakalawak. 4 lanes ang meron sila dito. Ayan. Hindi tayo malubat kaagad. Lubat na ba? Yan, rolling pa rin ang ating camera. Okay, mga anak po. Dito na po tayo, guys. Ang dami pong nakapark. Parang dami rin pong may mga banderitas na dito sa Gamay, oh. Hinahinay lang po tayo, guys. Okay. At saka may mga one way din po dito, so mag-ingat lang po tayo. Ayan. Medyo maraming tao, ang daming tao. September 15 po, ulitin ko, September 15. Dito tayo dadaan. Hinay-hinay lang tayo. Tsaka hinto tayo dito sa may bandang plaza, sa may simbahan ng Gamay. Ang dami pang mga sasakyan. Okay. Slowly but surely. Alam ko one way ito dito. Bawal dumaan dito yung mga pasalubong. Dito po yung plaza nila. Ito po, covered court. Parang may sayawan naman po kasi marami pong upuan. Hindi ko lang alam kung may bayad yung entrance. Happy Fiesta Gamay. Ito po. Dami pong tao. Maupay nga patron Gamay Northern Samar 2022 September 15. Kariman po ng mga tindahan dito sarado. Fiesta kasi. Ang init. Buksan po natin yung helmet natin. Sa bandang kaliwa ko, guys, ito po yung kanilang munisipyo. Ito. Kita nyo? I love Gamay. Yan po yung munisipyo nila dito. Tapos, didiretso po tayo para makita natin yung simbahan nila. Hinihintay lang po tayo, guys. At medyo maraming tao. Ayan. Ang ganda pa dito, guys. Dami pong sakyan. This is their church. Diba? And mamaya, babalik tayo dito. Bali, hindi ko pa nga nalilibot to lahat. Kasi, lawak talaga ng Gamay.
Ayan. Ito yung tulay ng Gamay. And kita natin, gumagawa sila ngayon ng parang sa Mapanas, yung parang seawall. Hindi ko alam ano ba yung tawag na to. Yung ewan ko, basta dito sa gilid ng ano, ginagawa nila dyan. Parang sa Mapanas. Para siyang Africa. Minsan pag mainit yung panahon, ay nagkakaroon ng wildfire dito. And nandito rin yung Gamay Doctors Hospital sa ating bandang kaliwa. Tsaka yung ano, Gamay Terminal. Dito. Ang ganda dito. At ang ganda po talaga dito. Sobrang lawak. Parang savanna, Africa. Kulang na lang yung mga ano, wild animals, yung mga lion, yung mga... It's getting late, I'm drifting away, but I know you're not the type to stay. When out with your friends, disappear after 10. God knows when I'll see you again. Try to find another reason, something just to keep me breathing. I'm holding on to a different kind of love, to what we used to be back then. I'm holding on to a different kind of love. I'm holding on, alone without your love. Happy Fiesta! Hi guys! Welcome to my vlog! Yes, Nagkakaliligis na po sila. Wala na po pinanonodlan. Kung pakarawod. Sa Nakita baka ko yung naman. chan ko kasi super busog po ako ngayon, you know. Patronizer. Masulit yung tiyan. Ligis. Please subscribe my YouTube channel. Yan. Dito ngayon tayo sa may plaza nila, no? Malapit sa gym. Naghahanap tayo ng mapagpaparkingan. Pasok tayo dito sa may Gamay. Magpipicture lang tayo sa may I Love Gamay. Dito tayo sa kanilang munisipyo. You know? Tinutumpa kita. Inasampo ay humahabol. Nasa may San Antonio po tayo at talaga naman ay napakadelikado ng pababait na ito. Itong daan na ito at marami na pong nanidisgrasya dito, guys. Katulad dito, marami na pong bumabangga. Ayan o, dito. Ano, ang daming gas-gas. Kita niyan? Kaya slowly but surely. A few moments later. Para hindi po sila nakakain sa piyesta dito sa Gamay. Ayan na po. Mga ligis. Nasa barangay Anito na po kami. Bayan ng Gamay, Northern Samar. Pauwi na po kami. At ang mga oras mga na ay siguro nasa mga alas 4. Ito na. Ay. One eternity later. Gusto ko talaga dito eh. Pero kaya ng iba dyan, wala namang choice, wala namang oportunidad dito sa Samar. Paano mo mabubuhay yung pamilya mo? So, you need to work sa Maynila para mabuhay yung pamilya mo. Hala. At nakita niya. Hala.
Nakikita nyo yung guys. Ibus na! Ibus na! Ikadwa na! Pangalawang bis na po yan. Kanina po sa may intersection, muntik po silang bumangga sa van. Ngayon naman po, dyan sa pagkakyat, nag-overshoot po sila. Muntik na po silang bumangga sa kotse. Ah. Ay, nako. Yan na, kitang-kita po yung buong Mapanas, guys. Ayan, oh. Ayan. Wow, ganda. Sobrang napakaganda.